Magandang umaga po. Ito po ang ating project of the day. Yan po. Ating pong bibihisan yan. Upholsteryhan po natin. Ayan po si Tonton. Ayan po, ating pong bububungan yan. Lalagyan ng panloob. Tuturo ko sa inyo mamaya kung paano magbalot ng yung sidings, yung gilid. Papakita ko po sa inyo kung paano. Ayan po. Reho. Siya ho may-ari. Ayan, kita yung gawa ng pangit. Ayan po. Papakita po natin kung paano magbubong. Medyo maayos-ayos po rin sidecar na rin. Ryan, pasok! Ayan po, bububungan na ni Ryan. Ayan po, tinatalian po yan paikot. Tatalian po lahat yung goma na yan. Pagkatali po niyan, ay susunod po niyan kisame. Dito na po masyadong ipapakita ko paano po tatali. Masyadong tatagal po ang ating video. A few moments later. Ito po ang kisame. Yan. Ayan po kisame ay may tahi po yan tatlo. Dito po sinusuot yung kawad. Lalagyan ng pagting para hindi lumawit. Yan. Yan po, kisame niya. Susunod po dyan ay kisame na. Kailangan ng taker. Tsaka gunting. Ayan po, kikisamehan na po. Pasok, Ryan. Eh po, tapos na. Susunod po natin, ikakawadan po yan. Papakita ko sa inyo kung paano kawaran. Ito po, meron po siyang tahi, tatlong tahi. Kaya po, susuotan niya ng kawad. Kaya kawad muna. Yan po, papasukan po yan ng kawad. Kaya po yan ay may tahi. Para hindi po lumawit ang kisame. Yan po ang kisame niya, kulay orange. Ayan po, kakawaran na. Gugupitan po natin siya ng kaunti para ipasok yung kawad dyan. Pinapasok po yung kawad dyan.
Kaya talian mo na rin isa. Pagkapasok po ng kawad, kaya itatali po yan para yung kisame natin hindi lumawid. Kabilaan po yan, may tali. Yan po, para po yung kisame hindi nakalawid. Hindi po pwedeng walang ganyan kasi nakalawid po ang kisame. Okay na po, pare-parehas lang. A few moments later. Tapos ng kisame, tsatsanitahan na po yan. A few moments later. Yan po, tsatsanitahan na. A few moments later. Ito po, tapos na po yung ating project of the day. Nabunga na po. Hindi ko na po pinakita yung paglalagay ng aluminum. Ito na po yung pati trapal.
love.